Kakabsat! Welcome to Burgos, La Union! Apo, kakabsat! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bilis, Burgos, La Union. Dito po sa pataniman ng mga tiger grass. Ginagawang walis tambo sa Ilocano, buy-boy. Nandito po tayo sa Burgos, La Union sa pataniman ng mga tiger grass. Ay, ma'am, ito na po pala yung ano. Oo, ma'am. Ito yung tanim na tiger grass. grass. Okay. Sa amin, ang tawag po sa walis ay buy-boy. So, ma'am, gaano po ito katagal bago siya pwede nang magbunga at para ma-harvest at gagawing buy-boy, ma'am? Mga 5 to 6 months. Oh, okay. Ito, ma'am, mga ilang buwan na itong nakatanim? Or mga 3 months na to. 3 Mga 3 months. Bili tayo ng walis. Ma'am, Estrella, ma'am. kamusta Good po morning kayo, po. ma'am? Thank you naman po. Okay lang Naku, po. ma'am. Bibili po ako ng walis, ma'am. Ay, yes po, ma'am. Magaganda Opo. po ang mga Burgos Mid po natin. Ay, oo, I love Yes it. po. I love it. Opo. Yes po. Alika, pasok tayo. Kastoy malumanang. 200, ma'am. 200, Yes, okay. Datoy, ma'am, nagpintas. Ay, yes po, ma'am. Ayan po kasi talaga ang ano po ng Burgos is yung colored tambo po natin, mga colored soft brooms. Ang original po na talagang may gawa niyan is dito po sa Oh, Burgos. so, ma'am, nagsusupply po kayo rin sa Baguio? Yes po, Okay. kinukuha dito na ng mga buyers natin, Mm. tapos dadalhin po sa Baguio. Okay. Yes po, kaya may Baguio pa rin po tayo. Opo. Datoy duwa nga plain, ma'am, ala ako. Yes po, ma'am. Sige One, po. ha. Sige po. Dapoy timas na puskol, ma'am. Dayto yan gamin, ma'am. Daytoy ti pinaka na puskol na. Dayto ma'am. No, Apo. dayto nga design, ma'am. Kasi Opo. dayto gamin nga design ngay kat kastoy. Opo. Ay, dayto kat kunakon kasla basket kunakon. Okay. Dati pa nakaramid na nga dayto Opo. is like basket. Opo, one. Nagpintas. Yes. One. Tapos dayto mat, ma'am, nga aramid. Opo. Kasi amin nga nausar dito ngay kat dayto Weaving. win, ma'am. Aha. Iso nga ti ayam nilang dito is ratan. Kasi ratan ito, ma'am. Yes po. Okay. Ito naman kasi na ano na 8 fingers siya. Opo. Kaya ang tawag din namin dito is 8 fingers. Ang ganda, 8 Yes fingers. Oh. Yung mga tiger grass po natin is from nag-start na sila ng harvesting February hanggang May, ganon. Yung mga farmers natin, ang gagawin pa kasi doon is parang after nung ibibilad, parang ipapaspas pa. Ma'am, gaano katagal po yan binibilad, ma'am? Mga 2 weeks sabihin na natin. 2 weeks binibilad. Ilalas Ma'am, lang. apay nga paspasan da. Adagamin, ma'am, di flower na nga. Adangay dagyan ay kasla nga flower na dito Opo. igi. Opo. Kaya dapat maikat din. Maikat. Flowers na. Okay. Tapos agbalin nga kastoy, ma'am, ti material na. Kastoy ito, ma'am. Oho. Parang ganito na yung gagawin nila. Opo. Ilalaslas. Laslas ang ti ayab mi dito, ma'am. Okay. Laslas na kastoy. Ay, okay. Yes So, po. pagkapaspas, ganyan po ang itsura niya, ma'am. May tangkay pa siya, Opo. ma'am. So, ito yung tangkay Yes na po, ma'am. ano niya. Ito yung tangkay. Opo, nung na-dry, para na siyang stick. Ito rin kasi, ma'am, is ginagamit pa rin eh. Mm. Ito yung ilalagay dito. Okay. Ito or ito. Ganito ang labas niya, ma'am. Ay, okay. Opo. Mahirap po, ma'am, ang trabaho Oho, nito. madetalya, no, Yes ma'am? po. Kaya mahal na po ang walis ngayon Yes kasi po. kailangan maganda rin ang sweldo ng mga farmers natin. Yun nga po eh. Opo, pay sumat, ma'am. Nagrigat Opo. mo ti kuha na trabaho na nga talaga. Opo. Ito'y panagaramit ti walis tambo. Opo, opo. Yes po.
niya pang computer duster Ay, sige, tayo, ma'am. naka-LU na Opo. siya. Ay, sige po, ma'am. May isa nga Yes po. kastoy. Tapos, talong akastoy, ma'am. Sige po. One. Okay. Tapos meron na rin po tayong ref magnet po natin. Ay, ang cute. Sige, ma'am. Mga laak, ma'am. May Yes isa. po. One. Opo. Ay, nagpintas mo't na eh. Ang ganda po. Yes. Ito ma'am, yung keychain. Ayan. Pag sinabi ko Ang na doon cute. na, Sige, ma'am. Kuha rin ako ng 5 keychain, ma'am. Yung products po Apa. natin kasi is project po ng Green Ladies Association. Okay. Ito po, yung Apa. budget po nito is nanggaling po through Congressman Apa. Trudole po. Tadjay pang kanalti sliding door. Ay, ma'am. Maganda rin yan kahit sa mga car nyo, ma'am. Doon sa mga... Opo. Ay, one. Sige, ma'am. Mga alak pa'y duwa, ma'am, ha? Yes, Sa bali nga color rin. very much, ma'am. Opo, ma'am. Agyaman kami, ma'am. Thank you. Thank you. Okay po. Thank you. Bye-bye po. Yung mga walis kasi, hindi kagaya ng gulay na pag naanihan mo na, mamamatay na o hindi na pwedeng magbunga. Bali, aabot naman ng ilang years yun. 10 years, 15 years, 20 years, depende sa klase ng puno niya. Kung maganda pa yung puno niya, pwede pa siyang mag-provide ng hibla. Pero once a year lang siyang magbubunga. Yung mga gustong magpa-customize, gusto nila yung pangalan nila o may pangalan ng re-regaluhan nila, pwede din naman, ma'am. Pwede yung i-request, personalize. May limit kasi yung pangalan na ilalagay, mga 13 or 14. Depende kasi, pero kung maraming M at saka N, medyo mga ano lang siguro yun, ma'am, 13 or 10. Pagkatapos natin lagyan ng pangalan, o tinatawag namin yun ng pulipol, tatahin na natin. Yung mga gustong mag-order, pwede naman kayong pumunta dito. Malapit lang naman kami sa munisipyo. Marami kaming dito, wholesaler. Oh, naimbag nga. Aldaw, ma'am. Mano J retail price mo? 170 lang, ma'am. Oo, one, okay. Alakti 12 pieces. One, opo. Apo, kakabsat, Intay Itandudo, ti Segundo Distrito, ti La Union. Dito'y vlog ko, da kayo, ti bida!